Nakita ko lang tong comment ito. So, dito ko na siya i-comment kasi baka makalimutan ko pa. But one other tool that I find super useful, lalo na sa mga freelancers na nandun sa creatives or dun sa part na gusto nyo gumawa ng assets, graphics design, maybe web design. Kung ito yung gusto nyo matutunan, then this tool is super helpful. First things first, you want to search for ColorZilla. O para sa hindi sure kung anong gagamitin keyword, ColorZilla. Tapos makikita nyo na kagad dito, i-click nyo lang yan. Tapos click on add to Chrome. Add extension. I-click nyo lang ito, tapos ipin nyo siya. Makikita nyo lalabas na yung icon na to. So, babasahin ko yung description ha. So, it says here, ColorZilla is the most popular, highly rated, user-friendly, full-featured, secure, and reliable color picker and color-related suite. Charot na. Okay, so let me show you what it does. For example, napapunta ako sa isang website. Tapos may nakita akong color na pakak na pakak, pasadong-pasado sa panlasa ko. Parang gusto kong gamitin to. Or may client na kayo pagkatapos nagpapadesign sila ng website and nag-search kayo ano ba yung mga ginagamit na colors ng mga nasa ganitong market, industry, or niche. Kunwari na lang napapunta kayong bigla sa website ng Apple. At tapos nakita nyo, oh shoot, ang ganda nung pink na yon. Ganyan. So what you wanna do is, i-click nyo lang yung icon ng color picker. Ng ColorZilla. And then pick color from page. Tapos may magpop-pop up na ganito. Yan. Tapos itatapat nyo lang, pack. Hahanapin yung color na gustong-gusto nyo. Ako, for example, eto. Makikita nyo na dito kung ano yung RGB niya at ang gamit na gamit na hex code. Pagkatapos, pwede nyo na siyang pack. Copied to clipboard. Gusto nyo yon? Ngayon, syempre, tinatawag mo yung sarili mo na web designer. Alam ko naging issue to sa mga web designer tsaka graphics designer eh. Na kapag bago magamit ka ng Canva, graphics designer ka na. So anyway, punta ka ngayon sa ano. Halimbawa na lang, paano mong magagamit to? Punta ka sa canva.com. Click on brand. Click on add new. Magpa-pop up to, ilalagay nyo lang dito yung pangalan ng brand. Kagaya niya, example lang ito, mag-isip kayo ng pangalan ng brand nyo. And then click on create. Under color, sa color palette, click nyo lang yan. Pagkatapos, dito sa baba, ipe-paste ninyo yung inyong hex code. Pak, ayan na siya. Diba? Pagkatapos, halimbawa, nag-query lang na na-fill out mo na lahat yan, ha? Pagkatapos, halimbawa magagawa kang bagong design. Kunwari talaga gusto mo siyang gamitin para sa resume mo. Balik ka lang ng home, type mo dito resume, and then voila! It will now give you 11,831 templates na pwede mong pagpilian. Halimbawa, yung design na napili mo ay ito, ikiklik mo lang yan. At pagkatapos, ikiklik mo yung customize this template. At pagkatapos, bubuksan na niya yung template na pwede mong i-edit para i-match yung iyong personality. Siyempre, gusto mong palitan nung color na napili mo. So, ikiklik mo lang yung element na gusto mong palitan. Click mo yon, pack. And then dito sa taas, pack. Pagkatapos, hanapin mo ngayon yung syempre, yung nawawala. O kunwari na lang nawala, hindi natin makita, wala dito sa brand eh. So, dito sa taas, ikiklik mo tong pack. Pagkatapos, ipipaste mo ulit dyan yung hex code, pack. Ayan na, napalitan na. B, andito na rin lang naman tayo sa topic ng pag-create ng resume, tapusin na natin hanggang dulo. Kunwari na lang, in a perfect world, na edit mo na lahat ng elements, napalitan mo na yan ng laban mo na picture, at gusto mo ngayong i-download na tong design na to, all you have to do is click on share. First option is to download, and then download it either as PDF, or kung gusto mong picture, go for the gold. Pagkatapos, click on download, madadownload mo na yan. Another option would be to click on share. Pagkatapos, click on more. Pagkatapos, hanapin mo yung website. Syempre, nawawala. Ayan, nasa harapan ko na siya nga. Click on website. Pagkatapos, convert to website pack. Pagkatapos, ayan na B. Publish website pack. Click mo lang free domain. Pagkatapos, continue. Pero hindi yun syempre yung pipiliin ko. Pipiliin ko yung mas madali. What if na lang, hindi ko ginawa siyang website. Balik ka ulit doon. Click on share. Click on more. Click on public view link. Click create public view link. Copy. So ngayon, pagbinigay mo yung link ng iyong ginawang design, voila. You like it? So anyway, napahaba na tong tutorial na tong. Gusto ko lang naman talaga ipakita sa inyo si ColorZilla and how it helped me decide yung mga colors, if I need to create assets and all that.
let me know if you want more tutorials like this and comment any questions you guys have about working from home. Follow for more work from home chismis. Bye!